Nang ngayon ka na ba? Nang ngayon ka na ba? Hoy! Saan ka kulit? Paano ano ka ba? Nanon sa inyo yung sa ayos ko siya sinapay pa mumulong yung sa ako sa sibo na yung sa ako. Ay! Nang lang yung tayo yung kang gaway siya. Mo nang yung kasi ikaw bang sila inang pang hindi mo ako may na. Say, ay hindi masahe na niya. Why hindi ba hindi? Ay na naman mo na tayo ro. Kumay daw yung isin ng diwan niya. Na hindi masahe na niya. Minay masahe. Ay minay ko. Minay ko. Matang-matang ko kaya. Ay naman mo naman mo na tuwa bewan niya. 아니, 많이 감정 못해서 좀 잡혀있으네요. 아까 그랬지? 그러니까요. 아, 니가 여러분이 있었던 또,